Good evening. Ito yung video presentation natin. Ito ang ating Piso Wi-Fi Bendo whole set. Actually, more than whole set pa ito siya kasi request sa atin is mag-add ng dalawang COMFAS, E314 and V2. Tapos, i-configure as bridge kasi yung gusto ng ating customer. So, ang trip niya is merong coin slot and merong bill acceptor para mag-accept ng coins as well as mag-accept ng bills. So, I would like to take this opportunity na rin, itong video na to explain kung kasi may mga questions tayo na ano bang ginagawa ng new Wi-Fi OpenWRT VLAN. Kasi itong setup na to is actually VLAN din, no? Makikita mo naman dito sa likod, dalawa lang yung wire natin. Isang power supply at isang papunta sa new Wi-Fi port 1. Okay. So this is using Spy PC. Tapos naka-VLAN, merong custom board. Tapos nandyan po siya. Kaya dyan sa baba, dyan mo kuha yung mga bills mo and yung coins mo sakali, kasi this one meron akong mga coins dito yung mga bills, then nasa baba, taas lahat ng ating kumbaga lahat ng ating electronic parts. So meron tayong LED fan and syempre meron tayong dalawang ilaw dito, meron dito sa vendo at saka sa Howard na hotspot. So meron tayong color pink dito and color blue dito. So sa baba naman meron dyan yung steps kung paano gamitin. And syempre, may kasama yun siyang, syempre, OpenWRT. New Wi-Fi. So, new Wi-Fi ito siya, nilagyan lang ng sticker dito for warranty purposes. And then, mayroon siyang kasama isang H-Link 924 outdoor AP. So, for now, medyo maikli yung nilagay kong cable. But, actually, hindi ko lang natapos yung cables na yun. So, gusto ko lang bumigay ng mag-upload ng isang video habang ginagawa ko yung mga cable and yung bridge sa COMFAS na router ni sir. So, first is bago ko i-present yung machine, ipipresent ko muna kung ano yung purpose ng kung bakit gumagamit ako ng OpenWRT. Bakit ko siya recommended na gumamit ng OpenWRT VLAN. So, first is explain natin yung mga terms na ito, which is yung lagi kong sinasabi na ano yung nagagamot ng pagkakaroon ng new Wi-Fi OpenWRT as VLAN ng ating piso Wi-Fi. So, personal experience kasi ito. Inamit ko yung new Wi-Fi para sa home use. Hindi ko siya ginamit sa vendor, ginamit ko sa home use. And then, ang speed ko sa bahay is basically 25 to 30 Mbps. Nag-fluctuate dyan. Minsan 25, minsan nga bumababa ng konti. So, PLDT fiber ako. And then, dati nung agawan-agawan lang, hindi ako nakakalaro ng games. Kasi maraming gumagamit eh, minsan 8, minsan 15, okay, maabot ng 15. So basically nandyan lang sa range na yan. So yan yung mga tao sa bahay, syempre gumagamit din, nag-Netflix, nag-YouTube, download ng movies. So wala tayong magagawa, no? So what we do is gumamit ako ng new Wi-Fi, then kinonfig ko siya sa OpenWRT VLAN. Not VLAN kasi hindi yun piso Wi-Fi. Ginamit ko lang siya as OpenWRT. Sinunod ko yung tutorial ni Sir Naomi G sa YouTube. Tapos in-explore ko pa siya further para mas madagdagan pa yung controls ko. So basically, ang ginawa ko is nag-control ako ng speed gamit yung new Wi-Fi. So hindi ako, sa new Wi-Fi kasi, di ba, wala siyang limit per user. Hindi ako nag-limit, wala siyang limit like 2 Mbps lang per user. Walang ganun, no? So what I did is naglagay lang ako ng SQM, okay, Smart Queue Manager, and syempre yung Load Manager. So basically ang ginawa natin is tinanggal natin itong tatlo. Tinanggal natin yung loaded and unloaded latency, tinanggal natin or binawasan natin yung buffer bloat. Binaba natin yung loaded and unloaded latency, binaba natin yung buffer bloat, and tinanggal natin yung mga ads. Tapos ang nangyari is after that, personal experience, pwede lang ako maglaro at saka yung mga users na iba like mga nag-ML sa mga brothers and sisters na nagiging less na din yung lag after natin nilagyan ang new Wi-Fi yung ating system. So, basically, naisip ko na what if I'll just use this sa piso Wi-Fi system. Hindi na ako maglalagay ng 1 Mbps, 1 Mbps upload, 1 Mbps download kasi nai-stress na rin ako doon eh. Lagi na lang lag, kahit 30 Mbps yung source, bigyan mo ng 5.5, lag pa rin. Dalawa lang gumagamit, minsan lag pa rin. Ewan ko ano nangyari. So, ang nangyari pala is meron akong mataas na buffer bloat sa aking network. So, bago yun, explain muna natin kung ano yung mga terms na to. So, first is loaded and unloaded latency. So, ano yun siya? Actually, nakita ko siya dito as defined by this website. Unloaded latency, ito daw yung measure, okay, measures the round trip time of a request when there is no other present
no other traffic present on the network. Ibig sabihin mag-isa ka lang sa network or dalawa kayo tapos low data, no, low data application lang or light lang yung ginagamit yung application. So basically, this measures yung traffic kapag konti lang yung gumagamit sa network, which is in our case, kung gagamitin natin sa piso Wi-Fi X na to, di ba? Wala tayong pakialam dito kasi hindi naman ang actually ang gagawin natin is we try to configure the piso Wi-Fi para sa maraming users. So, parang kung ano yung value ng unloaded latency, not very important sa atin. So, ang importante sa atin is yung ito. While loaded latency measures the round trip time when data heavy applications are being used in the network. So basically, ang ginagawa nito is, let's say, di ba, naglaro ka, nag-click ka ng mouse, gusto mong ipamove doon yung character mo or yung hero mo, or kaya sa cellphone, nag-click ka sa isang location, gusto mong ipamove doon yung character mo. Basically, that is called a request, di ba? Nag-request ka, kasi may server kayo, di ba, which is our internet. So may server ka, nire-request mo na pamove doon yung character mo, tapos ito daw yung round trip time para yung request mo mapunta sa server, sa internet, tapos mabumalik sa'yo sa data, sa device mo. So basically, ang gusto natin is ibaba itong loaded latency. Okay? Ibaba natin yung round trip time. Second is buffer bloat. So, buffer bloat naman is cost of high latency in packet switch network. Basically, latency pa rin, no? Pag mataas daw yung latency sa network. Cost by excess buffering of packet. So basically, yung mga high download like load ng movies, manood ng Netflix, or manood ng YouTube, mag-stream. So buffer bloat can also cause packet delay variation or jitter. Okay, kung mayroon ka na buffer bloat, mag-jitter yung network mo, which is yung mga pitik-pitik na tinatawag natin sa lag, as well as reduce the overall network throughput. So, kahit kung ano yung throughput ng network mo, binababawasan pa yan dahil sa pag nagkakaroon ka ng mataas na buffer bloat. Okay, so when a router or switch is configured to excessively large, to use excessively large buffers, even very high-speed networks can become practically unusable for many interactive applications. So ang sinasabi natin interactive application is yan, voice over IP, okay? Video call or call ka sa Skype, call ka sa Facebook, online gaming kasi very interactive kasi yung online gaming, di ba? Magre-request ka, magki-click ka dito, gusto mo ma-send yun sa server at as well mabalik yun sa iyo. So that is actually very interactive. And actually even ordinary web surfing, di ba? Magki-click ka ng isang link, gusto mo pumunta doon yung browser mo. So, kung maraming buffer bloat daw, magkakaroon ka ng problem doon kahit mabilis yung internet mo. So, lastly is adblock. Hindi ko nagag... Part 2 ko na lang itong ibibridge ko, paano ko siya ibibridge wirelessly. So, adblock naman is self-explanatory. Ibablock natin yung ads. So, for now, nakakonect ako. Itong computer ko, naka-wifi to siya, di ba? So, nakakonect ako dito. Ito, junky wonky. Basically, my PLDT. Direct siya sa PLDT. Okay, para malaman natin yun, napunta tayo sa internetspeedfast.com. So, i-speed test natin siya. Okay. Speed test natin siya. So, yan po yung main speed ko sa PLDT. So, meron akong around 30. Basta, since medyo gabi ngayon, 1:43 AM, umaga na pala. Medyo mas mabilis yung speed ko. Okay. So, ito, unloaded latency, ngayon, dahil mag-isa na lang siguro akong gising, so ito yung makukuha ko, di ba? Pag naglaro ako ng games ngayon, so ito, maganda siya. Pero, pag bukas ng araw, ito yung latency ko. So, this is very bad, no? 196 ms. Lag na yan. Hindi ka na makaka, hindi na interactive yan. So, basically, kahit ito yung speed mo, okay, pag wala kang smart queue manager or SQM, wala kang ganun, lag ka pa rin. Okay. Tapos, papakita natin na try kung mag-open ako ng bagong browser kasi dun sa isa ko, naka-loaded na eh. Try mo pumunta sa speedtest.net. Ito, direct PLDT ito. Ah. Tapos, parang ako lang gumagamit. So, ito naman yung adblock. Okay. Yan po yung adblock. Yan, makikita mo yung mga ads na yan. Niloload din kasi yan ng ating system. Niloload din yan ng internet natin. So, ito yung mga lumalabas dito. Pag nagpapalit yan, maglo-load din yan. So, create, pagkukuha pa yan ng bandwidth at the same time, pag na-click pa yan ng user, papasok pa doon. So, magkakaroon pa tayo ng additional loading na naman. So, ngayon, nilipat ako, no? Punta ako sa, yan, Jam Fiber Piso Wi-Fi. So, kukonek ako dyan. Okay. Ayan yung pangalan ng H-Link 924 na connected sa ating new Wi-Fi. So, yan, connected siya. Kasi naka-VLAN yan, eh. Actually, pwede ka pang magdagdag ng additional dalawa. Okay. So, for now, ayan, connected siya.
Okay, pwede tayong pumunta sa 10.0.0.1 para i-check. Ayan. So, yan po yung tayo natin. So, pwede mong i-pause, insert money. So, mamaya na ako mamaya ako na i-demo yung vendor mismo. No? Yung paglalagay ko ng bills and coins, mamaya na yan. Okay, explain ko muna kung ano yung anti-lag na sinasabi ko parati. Kapag nag-offer ako ng VLAN, okay, bakit mas maganda siya? Okay. So, ang nangyari kasi, hindi na ako naglalagay, di ba, sa admin, 10.0.0.1 admin. Okay, sa admin ng ating LPB, di ba meron ka dito okay, GKY5, pasok tayo dyan. Meron ka dito ang speed limiter. Okay. Kasi ang ano sa LPB, meron na siyang port priority, built-in port priority. Automatic na to, si LPB na yung bahala dito based sa kanyang server. Nilalagay niya dyan kung ano yung port nilalagay niya ng high priority, ano yung mga ports na ginagamit niya for low priority. Okay. So ito naman yung global is kung, di ba, yung ano yung gusto mong pumasok sa iyong system. So sa per user, dati nilalagyan ko yan siya. Nilalagyan ko yan siya 2 Mbps. So naisip ko nung na-try ko yung ginagamit ko sa bahay na walang limit tapos hindi naman lag. So marami rin naman kaming gumagamit. So parang piso wifi din yun siya kasi 8 to 15 users. Tapos, wifi din naman lahat ng gamit, naglalaro din naman yung iba. Since nung nilagyan ko ng OpenWRT na new wifi, hindi ko nilagyan ng, wala naman yun siyang per user limiter, pero hindi lag. So, ang ginisip ko, naisip ko, what if gamitin ko to sa LPB? So, hindi na ako maglalagay ng limit. Actually, mayroon pa rin, pero 1 Gbps. So, sobrang bilis na ito. So, yan nilagay kong limit. So, ano yung mga magbabago? First is, nung diba connected ako sa piso wifi ngayon. So ano yung gubago? First is punta natin yung speedtest.net ulit. Speedtest.net. Yan. So makikita natin dito na kapag nandito ka na sa piso wifi, okay, which is nakadaan, dumadaan siya sa OpenWRT na may adblock, wala na, di ba? Yung mga niload natin dito kanina, wala ka nang makita dito. Second, check natin yung loaded in. Siyempre, itong loaded and unloaded latency, which is very important sa game. So, i-refresh ko siya. Okay. So, again, hindi ko siya nilagyan ng limit per user. Ha? Okay. So, makikita mo, automatic siya nag-adjust. Diba dapat 30 yung Mbps na nakukuha ko? Automatic ina-adjust niya yan. Depende sa capacity and depende sa dami ng users. So, hindi mo na kailangan maglagay ng per user limit. So, yan kasi yung napansin ko eh. Bakit pa ako maglalagay? Meron naman akong controller. Meron naman akong access controller sa new Wi-Fi. So, makita mo yung loaded latency. So, kahit marami daw tayong gumagamit, maraming gumagamit dito sa bahay, ito pa rin yung makukuha mong latency. Okay? So, yung speed, gagawin niyang parang match, pero ito yung mahalaga sa atin dito, which is for gaming. It is the round trip time, di ba? Kapag mag-request ka sa server. Okay? So, next is, i-check din natin yung buffer bloat. So actually, sa buffer bloat, ang ginagamit natin is dslreports.com. So nakita ko to sa tutorial ni, sa new Wi-Fi tutorial ni Sir Naomi. And then go to preference. Okay, remove ko muna ito. Ilalagay ko dito, Manila. Okay, kasi yung capital natin eh. Manila, Philippines. Ayan. So, punta tayo sa speed test. And then, gigabit fiber. Okay. Kasi meron dong iba, no? Kasi depende kung DSL ka. Yung DSL din yung kiklik mo. Kung sakaling dun ka sa wireless, wireless din yung kiklik mo. So, nawala yung ano ko. Eh, dapat makita ko yung adblock. Ano dito? Adblock. Makita ko yung ano dito. Yung buffer bloat. So, check ko ulit sa preferences, ha. Dapat kasi makita yung buffer bloat doon. So, I think meron akong kailangan i-check. So, validate and save. Yan. Speed test tayo. Then, dito tayo sa gigabit fiber. So, kailangan kasi makita ko yung buffer bloat. Gusto kong ipa-check sa inyo kung ano yung ipapakita sa inyo yung quality. So, namawala siya, no? Okay, yung setting dun. So, ika-cancel ko muna ito. Then, try ko daw ulit. Kasi gusto kong makita yung buffer bloat value dito. Okay. Kung paano siya pumipitik-pitik. Bakit kaya namawala yun? Okay, so dito kasi pinapakita niya sa iyo pati yung quality ng
network mo. So, antayin na lang natin. I think papakita niya naman dito yung quality ng network. So, yan daw. 18 Mbps. Kinokontrol. Automatically kasi kinokontrol tayo ng new Wi-Fi router natin. Kinokontrol niya yung speed. Makita mo din naman kung paano niya gustong gawing flat yan. Okay. So, yan. Okay. So, ibibigay niya rin naman yung rating natin. So, hindi niya nakita yung buffer bloat na. Pero makikita mo yung quality ko is A+, A+ siya. So, subukan ko ulit. Punta ko ulit sa preferences. Okay, remove location. Or, tanggalin ko muna ito. Doon ako sa... Okay. Kaya nangyari, bakit hindi lumalabas yung buffer bloat value? Gusto kasing buffer bloat value kasi gusto kong i-check talaga doon, not the upload and download. So, sige na ako, medyo mahaba yung video. Gusto ko lang kasing i-present kung baka ito yung solution sa problem niyo. Kasi lagi tayong stress, di ba, kung ano yung value ng upload download. So, what if hindi na natin siya i-limit, gumamit tayo ng new Wi-Fi para mag-manage ng mga queue. So, dapat dito siya mawala eh. Ayan, sana siya mawala. Okay. So, kailangan ko palang i-close yun. Ganun pala yun. So, makita mo dito kung ilan yung MS na ina-add ng buffer bloat. So, minsan may pitik pa rin siya. So, yun, syempre hindi natin mawawala yun. Pero makita mo, babalik talaga siya sa minimal. Okay? So, yan. I-check niya sa'yo kung ano yung value. So, hindi naman kasi, wala naman kasing ideal na access controller or ideal na kumbaga ideal na anti-lag or anti-buffer bloat na system. Pero makikita mo na binabalik niya talaga. Sinusubukan niyang ibalik talaga, pabalik sa zero or at least minimal. So makita mo, A pa rin yung buffer bloat natin. Okay. Although sa standard kasi na to, itong speed na ganito, sa standard ng ating speed test, kasi international ito, no? Para sa kanya mababa itong speed natin. Okay. Never mind nga yung speed eh. Okay. So, kung pupunta tayo doon sa ano natin, PLDT, direct PLDT, so check natin, di ba? Okay. Gusto natin makita rin ano yung value niya kapag direct sa PLDT. So, i-close ko to siya ulit. Okay. Open ulit ako. Kasi nakita na natin yung, ano, yung ad block at saka yung mahalaga, yung pinakamahalaga, yung kumbaga yung kanyang loaded latency. Kasi yun, para sa gaming talaga. So, gusto natin ngayon ibawas yung buffer bloat. So, preferences ako ulit. Okay. Iniiba-iba ko talaga ito siya para makita ko yung okay. I mean, binabago ko talaga yung preferences para mapunta siya sa Manila na server. So makita mo kung nilipat ko, 'di ba? Nilipat ko sa PLDT. Nakita mo na ito. Kanina wala ito, 'di ba? Walang advertisement. So yun, nawala na naman ulit siya. Makita mo rin dito may Vivo na. Kanina wala 'yan, na-block siya. So cancel ko muna 'to. Okay. Ewan ko anong weird itong website na ito, pero ito lang kasi yung meron tayo to measure buffer bloat natin. So, kanina nasa E pa rin tayo in case of buffer bloats, although mahina yung, para sa standard nila, mahina daw yung speed ko. Okay, so, this is basically sa international standard kasi, yung 20 Mbps mababa yan. Pero dito sa Pilipinas, medyo okay naman. Okay, makita mo may microSD card na dito lumabas. So I hope hindi na ma-erase yung buffer bloat dito kasi gusto ko siyang makita kapag sa PLDT ako direct. So this is just presentation kung paano ba, no? Paano ba nakaka-apekto yung new Wi-Fi pagdating dito sa syempre yung kanina, loaded latency, sa ad block. So ngayon wala na siyang ad block, di ba? PLDT kasi yun eh, direct. So yan, mababa yung buffer bloat niya dito. So makikita mo yan dyan. Check mo kung ano yung value niya. So, nakikita mong pataas ng pataas talaga siya. Halos hindi siya makontrol kasi wala talagang control eh. Kasi parang agawan lang eh. So sa value na yan, okay, pag direct tayo PLDT, makita mo mataas yung value pero makita mo yung buffer bloat dito will give you a very bad response. So, C. From A, magiging C siya. Which is very bad. Doon naman tayo sa ito. Okay. Kanina, naging A yung ating buffer bloat, which is basically better, no? So, yung speed, binaba ng router. Okay. Pero, ito, kinontrol niya para maging mas maganda yung gaming. At saka, binawasan niya itong word. Itong
itong not worth, itong value na ito. Okay, so it can cause jitter, okay, reduce the overall throughput, and kahit mataas daw yung speed, even very high speed networks can become practically unusable kapag mataas yung buffer bloat. So which is basically kapag sa piso wifi natin, marami kasi tayong users. So mayroon talagang mag YouTube doon, mayroon talagang mag Netflix doon. So wala tayong magagawa doon. So before anything else, bago ko i-cut yung video, kasi humihingi rin ng explanation yung customer natin, so in-explain natin kung bakit natin nire-recommend yun and bakit hindi na ako naglalagay ng per user limit. Okay, bahala na yung router ko na magbigay ng smart ng queue management. SQM kasi stands for smart queue management if I'm not mistaken. So magda-try na lang ako maglagay ng coins and bills doon sa, okay, kahit dalawa lang. I think may mga separate video naman ako na gumagamit ng bill acceptor, so alam natin na nag-a-accept yun siya ng kahit anong bill. Okay, so maglalagay ako ng hanap muna ako ng coin, post ko yung video. So yun, nakahanap ako ng some coins and 550 pesos. So mag-click insert money ako dito sa ating computer. Okay, by wifi man din siya. I think kumukonnect na siya sa jam. Yan, jam piece wifi. So refresh ko lang siya para makita ko yung tamang time, then insert money. So makita mo pag na-insert money, ilaw ito, lagay tayo ng 50 pesos. So pwede rin ito sa cellphone, no? So, wala lang talaga akong cellphone yun. So marinig mo naman, tumutunog siya and nagkaroon ka ng 50 pesos na. Meron tayong 2 pesos dito, lagay ako ng piso. So I think naririnig niya rin, kaya hindi ko na ipapakita. So naging 52 dapat. So yan po, exception ng bills, exception ng coin. Done paying tayo, madadagdagan yung ating time. So again, why I recommend na hindi na i-control yung speed limiter. Kasi na, okay, na-experience natin ito. Basically, na kahit hindi na ka na maglagay ng per user speed, as long as, okay, i-speed test natin ulit ha. As long as meron kang smart queue manager na ginagamit, nababawasan niya yung loaded latency or yung ginagamit mong kumbaga yung turnaround time from your device papuntang server pabalik sa device mo. So makita mo kino-control niya talaga ito, kasi yan yung mahalaga sa atin, sa ating mga gamers, is kung gaano katagal yung MS natin dito sa loaded, which is very important. Kasi di ba, pag umabot niya ng 1 second, di ba, pag press mo ng right, next second pa siya gagalaw. So it's actually very bad. So yun, thank you for watching. Next video natin is okay, presentation naman. So order pa rin ito ni sir, just took advantage para explain, tsaka gusto rin natin ni sir ng explanation about the VLAN. So next natin is Comfast E314 and V2. So again, hindi ko pinoforce yung lahat na tanggalin yung per user speed. Okay, this is just, no, parang just another solution kung sakaling baka ito yung maging sagot sa stressful na piso wifi niya, just like mine. Ito na lang yung ginawa ko so far. Okay naman siya, wala naman ng reklamo, and na-experience natin sa bahay. So basically the same naman, marami rin naman gumagamit sa bahay. Wala naman akong per user speed, pero meron akong new wifi na naka-open WRT. So what I did is nilagay yung wifi na yun sa piso wifi, kasi parang sa bahay din nakakalaro naman sila ng maayos. So basically sa piso wifi makakalaro din sila ng maayos, at nakita nyo naman sa results yung mga nilagay natin, gumagana talaga. Anti-buffer bloat gumagana, adblock gumagana, loaded and unloaded latency binababa niya, especially yung loaded latency. So nung kinompare natin kanina, just a recap, pag diretso ako sa PLDT, kahit mabilis yung speed ko, syempre mababa yung unloaded. Ibig sabihin nung mag-isa lang ako eh. Pero pag marami na kami, marami nang gumagamit, heavy data na. Okay. So yun na, nagkakaroon na ng delays. So yun, maraming salamat. Next video for sir is yung Comfast E314 and V2 bridging. So gamit ako na Comfast, then bi-bridge ko sa H-Link. So yun, thank you for watching.